ayan guys, mag-try tayong gumawa ng pork hamonado para sa ating, syempre itong ating pork, yan more or less 300 grams to. Hindi ko na alam ang saktong sukat kasi nagamit ko na yan, nakuhaan ko na yan ng pinanggisa. Gagawa tayo muna ng, mamarinate muna natin ang ating pork. Yan, 1/3 cup na soy sauce. Then, meron tayo dito pineapple juice. Oh, yan. Meron tayong pineapple juice. Ayan, natatapon. Ilalagay ko yung kalahati nito para sa marinate. Ayan na natin ang kalahati. Then, maglalagay tayo ng pinch of black pepper. Correct eh. Pepper. Black pepper pa mo. Yan. Tapos, hahaluin natin siya muna. And then, saka natin ilalagay yung ating pork. Ang pork natin guys, mas maganda yung meron siyang taba-taba. Pag hamonado, maganda mataba-taba siya. So, lagay na natin ito lahat. Yan. Dami ng ating marinate. Yan. Tapos, haluhan na ng konti. Iiwan natin siya diyan ng for 2 hours. So, yan natin siya munang ma-marinate for 2 hours. Lalagay natin sa rep. Siyempre. Higian muna siya. Kaya muna natin siya dyang mababad. And, let's see. Mamaya tayo babalik pagluluto. See you guys. Pagbigisan ng ating, pag binigluto na natin ang ating hamonado. For the meantime, see ya! 2,000 years later. So, ayan na nga guys. Welcome back to Ann'sPH channel. At ngayon, iluluto na natin ang ating hamonado. This is our pork. Minarinate natin for over 2 hours kanina. So, yan. Nilagyan na natin na konting mantika ang ating paglulutuan. Ilagay naman natin ang ating pork. Ito-fry natin siya na konti. So, ayan na guys. Dahil maganda ang kulay ng ating pork, ilagay na natin dito sa side ang ating sibuyas at bawang. Ayan. Haluin natin hanggang maglutuin ang ating sibuyas at bawang. Ilutuin natin sa ating sakas ng mantika ng ating pinaritong baboy. Ayan. Ayan. Dahil umaano na ang ating sibuyas bawang, ilutuin na haluin natin sa ating pork. So, dahil gisa na ang ating sibuyas bawang at ang ating pork, lalagay na natin yung ating, siyempre, yung pinagbabado natin ng ating
pork kanina. Yan. And dagdagan pa natin ng isang tasang tubig para mas malambot ang ating karne. So, ayan. Diyan mo na. Ilan na natin. Pakilan muna natin. Yan. Pakuluan natin. Iwanan muna natin siya dyan ng matagal-tagal. Pero hahaluin natin once in a while. Many minutes later. So, ayan guys. After 30 minutes na ating pinakulo, ayan po ang itsura. Medyo malambot lang dito ang ating karne. Pati yung kabaas. Nakikita nyo ba? Nalutang na ang mantika. So, meron ako dito 200 grams na pineapple tidbits. Isasama ko na ilagay yung juice nito. Kasi nilagyan din naman natin ito kanina ng juice. Ayan. Tapos meron ako dito sugar. Ang aking sugar ay white. Lalagyan ko siya ng isang teaspoon lamang. Isang teaspoon lang kasi nga. Ay, isang tablespoon na sugar kasi puti yung asukal ko. Baka masyadong tumamis. Mamaya na lang uli natin i-adjust ang lasa. Yun. So, hayaan natin muna siyang tumati pa ng konti at nang mag-tender pa ng konti pa ang ating karne. Ayan, malambot na pala. Pagbubutas na ng pusa. Ayan. Kaya guys, dito sa makamaglahan. For the cooking time, tikman lang natin muna ang sauce. Mantikang masyado. Isang po yung lasa. Tama na, asukal. May asin na rin. Dadagdagan ko lang guys ng konting asin. Ayan, dadagdagan ko konting asin lang, rock salt. Pakatingin na lang natin ng konti. And matapos ko na maluluto ko ng aking pork hamonado. Tumami uli yung sabaw. Gawa nyo na kadagdag na juice dun sa aking tidbits. Sige na, hayaan na. Nagkakati pa rin yan. Sige, takuban uli natin ng saglit para kumati. So, ayan guys. After 5 minutes. So, ayan na. Ang maganda ang ating luto. Pwede na ito. Magkakati masyado ang sayang naman. Ay guys nga pala. Yung pagpapatender ko ng karne kanina ha. In medium fire lang yan. 30 minutes in medium fire. So, ayan na. That's it. Luto na ang ating Charan! Presenting my pork humba. Let's turn up the part. Kung mga hindi pa nagsasubscribe sa channel ko guys, please subscribe my channel. Presenting my pork hamonado. Yan. Salamat sa panonood guys. Don't forget to subscribe my channel. Please, parang awa nyo na. And watch more videos pa.